ano siya? Dito sa harap? Ah, wala. Mayroon doon sa taas. Ah, sa taas na. Ah, okay. Ah, okay. Sige, thank you po. Picturean kita. Ganda siya. Wait lang. Nag-record na yun. Wait lang. Bus over yan lang to. Oh my God. Yeah? Okay na. Ah! Magsalita ka, Dad. Bus over yan lang to. Ganda nga siya dito. Meron pala doon, no? Mag-rest. Pati ka dito magdaan. Hindi yung papunta doon. Ano para niyo? Tabi po. Pasya lang po kami. Mamaya na rin. Ay, meron pala daanan doon, no? Tingnan na. Binibinyagan na talaga niyang bagong sapatos niya, oh. Grabe ba? Binibigyan mo talaga ng ano. Grabe ba? Ang taas! Picture kita dyan. Dyan ka lang. Parang ikaw na nga atang daming picture. Hindi ka klaro. Baba ka. Sige na, ganyan na. Sige na, ganyan. Oo.
Naigsi naman pala to. Sino daw ang puwente sa akin? Ganda. Ang daming ibon. Nature na nature. May cherry blossom para dito. Cherry blossom po. Pakiusap. Meron silang ano. Valentine's. Plants. Doon ka ata to. Doon ka o sa tao. Dito ako, doon ka sa ano. Pre? Doon ka o, tapos mag-picture rin ako. Ikaw lang na lang. Ay, ito naman siya. Tingin ka dito. Tapos na. O meron dito. Ano ka ba? No, see. Ito naman ako kasi looking for Valentine's destination. O doon ka na. Ano sila? Manlieg. Hindi kasi. Pasok ka. Upo ka. Maganda siya. Kailan? Sige na. Later. Later na. Sige na. Alito. Wait.
Picturean kita. Doon sa taas. Oh my God. Look at this. So nice. View. So beautiful. Whew. Pumunta kayo dito, kailangan prepare nyo talaga hininga nyo. Ang taas-taas niya. Sobra. Nahulog kayo lang ko na lang. Slowly lang talaga. Whew. Say hi to my vlog. Nagde-date sila. Wala pang Valentine's Day. Wala palang Valentine's Day. Nagde-date na sila. Ayan o, hindi ko alam kung sino sila. Nagde-date na sila. Ayan, tingnan yung view. Diba, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng view. Sobra. Ganda. Go na. Ang init-init namin o. Nag-vlog kami sa sobrang init. Kaya ko to. Go lang. Kaya ko to. Ayan. Malapit na. Malapit na talaga. Ang init. Sobra. Sakit ang puso. Ito ang pinakauna-una kong nagawa. Buong buhay ko. Sobra. Sobrang ganda. Sobrang taas. Doon na ng muko. Wala na akong force. Super.
For more videos, click on the bell icon to subscribe to get the latest updates on my channel.